So ngayon, ang Santo Rosario, mababasa po ba yan sa Biblia? Yung esensya po niya, mababasa po. Yung ang topic po natin mga sir, mga ma'am, bakit ang mga Katoliko nagro-rosaryo? At ito po yung ito po yung center of the eye ng mga kaibigan po nating mga nagsisulputan from 16th century at saka 21st century. Bakit sinasabi po nila na itong practice na po daw ito ay isa po daw itong hindi daw ito biblical, sabi nila. Kasi ang nasa isip po nila pag sinasabing biblical, dapat nakasulat letra por letra. Yan po yung pag-iisip po nila. Kaya nga hindi sila naniniwala kasi wala daw po silang mabasa letra por letra na merong Santo Rosario. Actually, isa po yung fallacy of suppressing the facts and fallacy of silence. Bakit po? Kasi hindi po lahat ng ng bagay na kapag hindi nakasulat, hindi po paniniwalaan. Bakit po? Kasi sila nga po mismo ang dami-dami pong paniniwala ng mga kaibigan po at ng mga sulpot na hindi po nakasulat sa banal na kasulatan. O for example, ano po yung mga katuruan po nila na hindi po nakasulat sa Biblia? Yung sinasabi po nilang Bible alone, wala po yan sa Biblia. Yung sinasabi po nilang kapag hindi mabasa sa Biblia, ay huwag paniwalaan, wala din po yan sa Biblia. Yung mga pastoy po nilang tuturo, wala din po yan sa Biblia. Yung sektang rehistrado po na inaaniban po nila, wala din po yan sa Biblia. So ibig sabihin, sila mismo na nagtuturo na kapag wala sa Biblia, kapag hindi mabasa letra por letra, sila mismo ang pinakaunang kumontra sa stand na yan. Yung simbang Katolika, hindi po Hindi po ganyan yung Iglesia Katolika bakit? Kasi ang Iglesia Katolika, Apostolika Romana, nabuhay po siya kahit wala po siyang librong bitbit. Nag-i-exist ang Iglesia itinatag ng Panginoong Jesucristo kahit wala po siyang aklat na bitbit. Ano pong patunay po niyan? Ang patunay po natin yan, for the 1st, 2nd, and 3rd century, existido po yung Iglesia Katolika na wala po silang Bibliang bitbit. Wala po. So, ibig sabihin, sa panahon na yan, oral tradition po yung itinuturo ng mga apostol at ng mga disipulo ng mga apostol para maibigay po nila yung ebanghelyo na itinuturo ng ating Panginoong Jesucristo. So, hindi po makakatindig yung Bible alone na doctrine. Hindi po makakatindig yung sinasabi po nila kapag hindi mabasa, huwag paniwalaan. So ngayon, ang Santo Rosario, mababasa po ba yan sa Biblia? Yung esensya po niya, mabasa po. Yung esensya, yung nature, yung tinatawag niya na sa Bisaya, kinauyukan, kumbaga, sa Bisaya pa. Yung mga essentials po niya, mababasa po yan sa Biblia. Bakit ano po ba yung tinatawag na Santo Rosario? Ang Santo Rosario po, it is a mental and a vocal prayer meditating the chief mysteries of the life, death, and glory of Jesus with the Blessed Virgin Mary. Ang Santo Rosario daw po, ayon sa katuruan ng Iglesia Katolika Apostolika Romana, isa daw po yung mental and a vocal prayer. Then pagkatapos, meditating the chief mysteries of the life, death, and glory of Jesus Christ and the Blessed Virgin Mary. So ibig sabihin, pag magro-rosaryo po tayo, nagme-meditate po tayo. Ano po yung pinagninilay-nilayan po natin? Kasi sinasabing meditation, pagninilay po yan. Yon sa Tagalog, di ba? Sa Bisaya, pagpamalandong. Yon. So ibig sabihin, while nagdarasal po tayo, pinagninilay-nilayan po natin or binabalik po natin yung isip po natin sa panahon ng ating Panginoong Jesucristo. Ano po yung binabalikan po natin? Pinakauna, yung buhay ng Panginoon. Yung pagkabuhay po niya, yung pagtuturo po niya. Sa panahon na nandito po siya, pagkatapos yung kamatayan ng ating Panginoong Jesucristo. Then number 3, yung tinatawag na muling pagkabuhay ng ating Panginoong Jesucristo with the Blessed Virgin Mary. So yan po yung pinagninilay-nilayan po natin. So every time na magro-rosary po tayo, ibig sabihin, binabalik po natin yung sarili po natin sa panahon ng ating Panginoong Jesucristo. At yun, pinagninilay-nilayan po natin lahat ng mga pangyayari sa ating Panginoong Jesucristo na may koneksyon sa kaligtasan po natin. So yan po yung Santo Rosario. Kasi ang Santo Rosario po kasi ang etymology po niya from Rosa and Rio.
Rosa means flower, that refers to the Blessed Virgin Mary. Awit ni Solomon, chapter 2, verse 1. Then, pagkatapos, Rio means tubig. Yung tinatawag na Rio means sapa, kumbaga, sa to pasapa sa Bisaya. So si Panginoon sa Kristo, St. John chapter 7 verse 38, siya po yung river of life. So, ibig sabihin, pag sinasabing rosaryo, it refers to the life of the Blessed Virgin Mary, it refers to the life of Christ with the Blessed Virgin Mary. Yan po yung rosaryo. So, kaya nga, when nagro-rosary po tayo, meron po tayong mental meditation. Minimeditate po natin, pinagnilay-nilayan po natin yung buhay ng Panginoong Kristo with the Blessed Virgin Mary. Vocal prayer, bakit kasi ang nire-recite po natin dyan, syempre yung first pinakauna po kasi, 15 decades po yan 15 Hail Marys. Pinakauna, pero before Hail Marys, noon po kasi, yung mga sub-sub na nagdadasal po kasi noon, yung mga monghe. Then pagkatapos nakita po ng mga monghe, itong mga layman na hindi mga religious, dapat gagawa din po sila ng gagawa din po sila ng tinatawag na devotion or pagdarasal. So kaya nga binigyan po nila, sige, i-recite ninyo itong salmo, 'di ba? Ang salmo, meron po siyang 150 chapters, 'di ba? So ngayon, meron pong mga meron pong mga layman po noon na hindi po marunong bumasa at sumulat. So ngayon, na-shift po siya from 150 psalm na nire-recite po nila everyday, na-shift po siya doon sa tinatawag na 150 paternosters or 150 our fathers. Yan. So na-shift po siya. So instead of babasahin po nila yung salmo, magme-meditate po sila yung sa sinabi ni Salmista David. So ngayon, from 150 Psalms, naging 150 paternoster. So i-recite po. So ibig sabihin, kasali na po yung hindi marunong bumasa at hindi marunong sumulat. So, our Father who art in heaven, hallowed be thy name, thy kingdom come, thy will be done on earth as it is in heaven. Yun! Yan po yung nire-recite po nila kasi yan po yung turo ng Panginoon. Kung magdarasal kayo, ganito ang idasal ninyo. Ama namin, sumasalangit ka, sambahin ang ngalan mo, mapasa amin ang kaharian mo, yun, etc., etc. Yan. So, yan po yung pagdarasal na ginagawa po nila before ang 12th century. Hanggang sa pagdating ng tinatawag na hanggang sa pagdating ng Council of Ephesus, yung pag-question concerning sa the motherhood of God. Mga sir, mga ma'am, makinig po kayo at while nakikinig po kayo, pag ginilay-nilayan po natin yung mga sinasabi ko po rito, bakit po kasi history po ito ng Simbahang Katolika, yung pananampalataya po natin at lalo na po yung practice po natin sa Santo Rosario. Mamaya po mga sir babasahin ko po yung mga comments po ninyo. Standby lang po muna po kayo. Magpe-present po muna po ako. Okay. So pagdating nung sa Council of Ephesus, yung pag-declare as dogma ng Simbahang Katolika na ang mahal na Birheng Maria ay truly the Mother of God. So dyan po na-compose yung sagot ng mga tao sa tinatawag na angelic salutation. So iisa-isahin po natin sa darating po na panahon. So Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners now not dead for death. Amen. So yon. So after on that, from Salmo, from pagre-recite po na lang Salmo, then nangyari yung tinatawag na 150 paternosters. Then gusto po nilang kasi malakas yung mga erehe po noon sa panahon ni Nestorius at saka Macedonius So kaya nga instead of paternosters, nangyari po yung tinatawag na 150 angelic psalter. So yung angelic psalter, yan po yung Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee. Blessed art thou among women, and blessed is the fruit of thy womb. Yan po yung angelic psalter. So from 5th century hanggang doon sa 12th century, practice na po yan na mga Kristiyano po noon. And at the time, wala pa pong mga sulpot at the time na kumukontra sa practices ng mga Kristiyano na natanggap po nila mismo na galing mismo sa mga apostol. Okay, iano natin yan. So, pag sinasabing vocal prayer, nire-recite po natin yung 15 decades na Hail Marys. Meron pong 16 na Paternoster, yung Our Father. 16 Gloria Patri, yung Glory be to the Father and to the Son and to the Holy Ghost. Then pagkatapos, merong 15 main mysteries from joyful mysteries, pagkatapos sa sorrowful mysteries, and also
glorious mysteries. And wag po natin kalimutan yung credo, yung profession of faith. Kasi before po natin i-recite yung 150 Hail Marys, pinoprofess po natin kung ano po yung pananampalataya po natin sa Panginoong Diyos. And traditionally, ang profession of faith na yan, ang ginagamit po natin yung Apostles' Creed na natapos po siya as profession of faith mga around 150 AD. I believe in God, the Father Almighty, Creator of heaven and earth, etc., etc., etc. Yan. Okay. So, pinoprofess po natin yan. Then, pagkatapos, so siyempre, 150, na-reduce lang po siya pagdating ng 1480. Na-reduce po siya into 50. So, kaya nga, daily po ang yung pagro-rosary instead of 150 na daily. So, 50-50 na lang po siya. 50 ang Monday, 50 ang Tuesday, Wednesday. Ayun. Yan po yung kasaysayan ng tinatawag na Santo Rosario hanggang ang nangyari, mga sir, mga ma'am, inapprove po ang devotion ng Santo Rosario noong 1569. Inapprove po siya, and then 1573 institute po ni Papa Santo Pio V yung fiesta ng tinatawag na Santo Rosario. Bakit po? Dahil po yan sa Battle of Lepanto, yung victory po natin against sa mga Turks, against sa Ottoman soldiers. Yon. Pero hayaan muna natin yan kasi meron po tayong particular topic na sa issue na yan. So yan po yung kasaysayan ng Santo Rosario. Ngayon, ano po yung biblical foundation po natin concerning rosary? Ano po yung biblical foundation po natin? Sa banal na kasulatan, nagtuturo mismo, even sa Old Testament, meron na po silang tinatawag na meditation. At mabasa po natin yan letra por letra. For example, Salmo 49:3, Salmo 104, versikulo 34. Meron po silang meditation na ginagawa. So yung pag-meditate, ibig sabihin, uupo ka pagkatapos magninilay ka sa mga salita ng Panginoong Diyos. Yon, practice na po yan ng mga una pang mga tao noon before pa yung tinatawag na bagong tipan, before pa dumating ang Panginoong Jesucristo. So yung meditations, yung mga vocal prayers, yung mga Hudyo po noon, yung mga pari po noon na nagsiservisyo doon sa templo, so ang mangyayari is yung mental and vocal prayer, practice na po yan nila. Practice na po yan nila. Hanggang dumating dito, pagdating ng bagong tipan. Kaya nga po, according to Saint Paul, 2 Timothy chapter 2, verse 8 to 13, sabi ni Saint Paul, alalahanin ninyo, remember. Hebrews chapter 13, verse 7, remember again. So ibig sabihin, inuutusan po tayong dapat magbalik tanaw po tayo sa mga nangyari noon, lalo na po sa mga chief persons na may connection po sa atin pong pananampalataya. So ngayon, mismo ang Biblia mismo, lalo na po yung sa bagong tipan, kung paano po nila binabalikan yung kasaysayan sa mga nangyayari sa panahon po ng ating Panginoong Jesucristo at ng mga apostol. And yung pagbabalik nila tanaw po nila, hindi po pwedeng hindi kasali ang mahal na Birheng Maria. Di ba sa 4 Gospels, kung titingnan po natin mga sir, wala pong ibanghilista na nagsulat po siya ng kanyang aklat ebanghelyo na hindi po niya isinali ang pangalan ng mahal na Birhen. Always po yan included yung name ng mahal na Birhen. Yung mga epistles of St. Paul, hindi po nangyari na hindi po included ang mahal na Birhen sa kanyang mga sulat sa iba't ibang mga lugar. Yung mga epistola din po ng yung Catholic epistles, hindi rin po nangyari na hindi po binanggit ang mahal na Birhen. Yung Book of Apocalypse, ang last book of the New Testament, hindi rin po nangyari na hindi po sinali ang mahal na Birhen. So, ibig sabihin, ang practice ng mga apostol sa pagbabalik tanaw po nila sa pananampalataya, hindi po nangyari na hindi po kasali ang mahal na Birhen. Kaya nga po, sa dasal po ng Santo Rosario, mga sir, mga ma'am, kasi pag sinasabi po kasing dasal po kasi, mga sir, mga ma'am, it is an act of communication with the sacred or holy or of God. So, ibig sabihin,
kino-communicate po natin ang Panginoong Diyos sa pamamagitan ng pagninilay-nilay o pinagnilay-nilayan po natin yung nangyari sa kanyang anak. Kasi importante sa Panginoong Diyos yung nangyari sa kanyang anak eh. Lahat ng may koneksyon sa pangyayaring yun, importante po yan sa Panginoong Diyos. Kaya nga, meron po tayong devotion sa mga bagay na yan, sa mga nangyayari na yan, particularly sa pinaka-importanteng persona maliban sa Panginoong Jesucristo na kung saan katulong po niya sa kaligtasan. Sino po yun? Ang mahal na Birheng Maria. Kaya nga po, meron po tayong devotion. Minamahal po natin ang mahal na Birhen. Meron po tayong loyalty sa mahal na Birhen. Meron po tayong care sa mahal na Birhen. Bakit po? Kasi mismo ang Diyos. Minamahal po niya ang taong ito. Minamahal po niya. Meron po siyang loyalty sa taong ito. Bakit po? Bakit po mayroong loyalty ang Panginoong Diyos sa mahal na Birheng Maria? Kasi lahat ng mga bagay na ikabubuti sa ng mahal na Birhen, ibinigay po ng Panginoong Diyos. Ibinigay po ng Panginoong Diyos. Ano yung pinakaunang ibinigay ng Panginoong Diyos? Yung grasya. Nang dahil po sa tinatawag na sa grasyang yon, ang mahal na Birheng Maria, hindi po nangyaring nagkasala siya. Hindi po nangyari. Yun. At hindi po, wala po tayong mabasa sa banal na kasulatan na iniwan po siya ng banal na Espiritu. Always po yan eh. Wala pong binanggit ang mga apostol na iniwan ang mahal na Birhen sa banal na Espiritu. Wala po. So, ibig sabihin, ang Panginoong Diyos mismo, meron siyang loyalty, even na creature po niya yan, nang dahil sa obedience na ginawa ng mahal na Birhen, ang Panginoong Diyos mismo, tinutupad po niya ang mga bagay na ikabubuti ng mahal na Birheng Maria. Bakit? Kasi gusto po niya na ang babaeng ito magiging ina ng kanyang anak. Kaya nga po kung babasahin natin ang banal na kasulatan, ang sinasabi, ang presentation ng mga ebanghelista, sinasabi po nila, ito yung ina ng kataas-taasang, ina ng anak ng kataas-taasang Diyos. So, ibig sabihin, grabe, high level or highest, yung pinaka-highest degree sa lahat ng mga nilalang ibinigay po ng Panginoong Diyos sa kanyang sa ina ng kanyang anak. Bakit? Kasi ang Panginoong Jesucristo, Diyos po siya eh. Same degree po siya ng kanyang ama. So, ang binabanggit ko po na yung degree, pinaka-highest degree sa lahat po ng mga nilalang, ibinigay po niya sa mahal na Birhen. Kaya nga po, nang pumunta ang Anghel Gabriel doon sa mahal na Birhen, sabi niya, Ave, gratia plena. Diba? Yan po yung tinakil natin na kahapon. Pag sinasabing Ave, sa Latin na tradition, kasi ang word na Ave is Latin word po yan eh. Pag sinasabing Ave, ibig sabihin, yung kaharap po niya, mas mataas po sa kanya. In terms of monarchical interpretation. Mas mataas po sa kanya. Ave, gratia plena. Ibig sabihin, ang anghel mismo na si Gabriel, na kung siya po yung isa sa mga prinsipe ng mga angheles, doon sa langit, nagbibigay pugay po sa mahal na Birhen na mas mataas pa po sa kanya. Kinikilala po niya na itong babaeng ito, mas mataas ito sa akin kahit anghel ako. Bakit? Kasi ina ito ng aking Diyos. Yan po mga sir. Mamaya magbabasa po ako mga sir ha. Sa inyong mga comments. Standby lang po muna mga sir. Tatapusin ko lang po itong tinatawag na presentation. So, therefore, pag magre-recite po tayo ng Santo Rosario, kasi yung term na rosary po kasi, late na po kasi yan eh. Same din po sa word na Bible. For the first 400 years, wala pong sinasabing ginagamit na word na Bible para sa kasulatan. No, wala pong ginamit. Late na po yung term na ang pinapatungkulan yung sacred scripture. So, ang term, lumabas lang po siya na ginamit po, na intended for this thing, itong tinatawag na librong ito na composed of Old and New Testament, tatawaging Biblia, pagka 5th century na. Hindi po ito ginamit ng mga apostol. Yung word na Bible, hindi po ginamit ng mga apostol. Late na po yan pagka 5th century. So, in like manner, itong devotion po natin sa mahal na Birhen, yung pagninilay-nilay po natin sa tinatawag na pagkabuhay, kamatayan, at yung glory ng ating Panginoong Hesukristo, itong tatlong bagay na ito na nangyari sa Panginoong Hesukristo with the Blessed Virgin Mary, na ginagawa na po ng mga apostol
at yung mga disipulo ng mga apostol, itong pagninilay-nilay na ito, tinatawag po natin itong Santo Rosario. Yan. Kahit kasaya na po yung mga bagay na ginamit kasi development po yan eh. Nakita ng mga tao noon, o yung mga monghe po noon, nagdadasal sila, pagkatapos naglalagay sila ng mga bato. Pater Noster, Quies in Celes, Sanctifice Tournamento, Pater Noster, again na naman, Pater Noster. So, nakita po nila na pag merong malakas na hangin, mapapalid po yung mapapalid po yung mga bato, ayun, gumawa po sila ng mga beads. So, yan po yung origin po niya. Ibig sabihin, meron po siyang tinatawag na gradual development before na-create yung makita po natin na present form ng tinatawag na yung mga beads po niya, yung rosaryo. And at the same time, yung devotion, development din po yun. Saan po nanggaling? From the 1st century AD pa. Kasi again, yung meditation, yung vocal prayer, na pagsasamba po nila sa Panginoong Diyos, pagkatapos pag-meditate po nila, practice na po yan before Christ. Pero ang pagkakaiba lang po, kasi itong Santo Rosario, ang meditation and vocal prayer na nandito, ang sinasabi, ang binibigkas po natin sa panahon ng pagdarasal na ito, kasi nag-communicate po tayo sa Panginoong Diyos eh, yung buhay, pagkamatay at muling pagkabuhay ng Panginoon with the Blessed Virgin Mary. So, ibig sabihin, itong Santo Rosario, biblical po ito, yung esensya po niya. Yung formula po niya, tinawag po siyang Santo Rosario. Yan po mga sir. So kaya nga, tayo mga Katoliko, nagro-rosary po tayo. Bakit kasi obligado po tayo? Mga sir, mga ma'am, na dapat magninilay-nilay po tayo sa ginawang kaligtasan ng ating Panginoong Jesucristo with the Blessed Virgin Mary. Kasi kung wala po tayong ganyan, wala po tayong kinikilalang Kristo, di ba? Kaya nga po, nagtataka po ako sa ating mga kaibigan ng mga sulpot na sinasabi nila na, ay, wag kayong magrosaryo, wag kayong mag-reset ng Santo Rosario, wag kayong mag-devotion na ganyan kasi sa pagano yan. So, ibig sabihin pala, hindi nila gusto na pag dinilay nila yan, yung buhay, pagkamatay at muling pagkabuhay ng Panginoon Jesucristo with His Mother. Di ba? O sabi na, nagbabasa sila ng Biblia. Kung nagbabasa ka ng Biblia, hindi pwede na hindi mo madadaanan ang pangalan ng mahal na Birhen. Bakit po? Kasi ang mahal na Birhen, kaya nga po included po siya always na lahat ng mga writings ng mga apostol. Bakit po? Kasi ang mahal na Birhen, siya po yung katulong ng Panginoong Jesucristo para iligtas po tayo. Yan po yung reason bakit po tayo nagro-rosaryo. Actually, mga next topics po natin, iisa-isahin po natin yan. Yan yung mga epekto po niya, yung mga fruits po niya, lahat. Iisa-isahin po natin yan. Kasi this month na ito is declared po ito ng Simbahang Katolika na the Rosary Month. So yan po yung mga topics po natin mga sir, at marami po tayong matututunan. Para yun, pag meron pong mga magtatanong po sa atin concerning of that, so maasagot po natin. At at the same time, magiging mas strengthen po natin yung pananampalataya, mapapatibay po natin yung pananampalataya ng ating mga kapatid na Katoliko na walang alam po sa pananampalataya natin. So yan po mga sir, iisa-isahin lang po muna natin. So bukas, ibang topic na naman concerning Rosary. Yung mga reactions po natin, yun, sa YouTube channel na lang po natin yun i-present. Okay.